Hello guys, good morning. Welcome to GSA Mechanic. Guys, gagawa tayo ng tutorial tungkol ito sa makina na ito. Bagong baklas ito na makina, binaklas nila. Ang nangyari ito guys, nag window shopping yung connecting rod. Window shopping, namimintana yung connecting rod. Kasi guys, ang kuan ito, ang dahilan bakit namintana yung connecting rod, nauubusan siya ng langis. Hindi na siguro yung inspector namin sa langis, iwan ko lang kung bakit na ligtaan nilang lagyan ng langis ito. Kaya ang nangyari, bakit? Kasi guys, ganito yan. Pag ang makina guys nauubusan ng langis, kukunat na yung mga niya sa bearing. Kasi nag-kuan siya sa bearing, nagsisirculate, dapat nagsisirculate ang langis sa bearing dito. Nagsisirculate siya dito sa connecting rod. Ayan connecting rod na yan lumabas. Ayan. Yung helper ko nangungulit yan yung helper ko. Gusto niya tumulong yung helper ko. Ayan tumulong ka ba? Ha? Nagdidimo ako Yan guys. Yan connecting rod na yan guys. Connecting rod yun. Ito yung block. Yung block. Yan nakabasag. Pinalo siya ng connecting rod. Pinalo. Basag. Ayan tuyong-tuyo. Ibig sabihin naubusan siya ng langis. Ayan yung tinanggal namin yung oil nito, yung tinanggal namin oil, wala na nag-1 litro ang natira. Ayan daming tagas ng langis yan Ayan. Kaya guys, yun ang dahilan nito bakit niya pinalo yung block. Kasi yung circulation ng langis dito sa connecting rod bearing, wala nang langis na dumaloy, kaya kumunat ngayon pinalo, bumitaw siya doon sa crankshaft. Yun ang dahilan yan bakit nabasag yung block ng makina. Kasi ito nga bumitaw na yung connecting rod doon sa crankshaft. Yun yung dahilan nito guys. Ito kasing makina nito guys, equip ito sa kwan. Pag nag-overheat ito, automatic ito namamatay. Kasi mayroon itong kwan sa kwan, may sending unit ito yung temperature gauge, temperature sending unit. Para lang ito sa kwan, sa temperature gauge ito. Sa temperature gauge ito isa, mayroong isa dito malaki. Sa temperature din ito, temperature gauge din ito. Pero ito guys, nakakunik ito sa fuel pa niya, sa fuel solenoid, sa fuel cut off solenoid. Yung isang live nito papunta sa cut off solenoid dito guys, dito dito guys, ito yung solenoid niya. Ito ayan yan yung solenoid, cut off solenoid. Yung isang wire nito dito nakakonekta, dito nakakoneksyon. Kasi naka-equip ito ng kwan, ang reading niya sa temperature, pag umabot siya ng 90 degrees, mag-o-open siya, ika-cut off niya ang kuryente dito. I-cut off niya ang kuryente dito para papatayin yung makina, para patayin niya yung supply ng diesel. Wala nang diesel na dadaloy dito.
Wala nang dadaloy ng diesel dito sa unit pump. Pag wala nang dadaloy na diesel dito sa unit pump, siyempre papatay yung makina. Salakwan lang yan guys, sa tubig, overheating sa tubig, overheating sa tubig. Yan lang ang purpose nito, sa tubig. Oo. Kasi dapat nito guys, kung kwan lang, mayroon sana itong kwan, yung sa oil din. Halimbawa kung ang oil mo, ang oil mag low pressure na siya, dapat i-cut off na niya. Yung, kasi wala nang wala nang langis eh. Mag low pressure ang oil nito. Wala nang nakakonect siguro sa oil, sa pressure niya. Kaya ganyan guys ang dahilan bakit na tinatawag nilang namintana yung connecting rod. Namimintana yung connecting rod. Oo. Ito guys, mayroon pa kami ditong block. Kukunin namin mga pisa nito, ililipat namin doon. Mayroon kaming reserva na crankshaft, piston. Mayroon. Yun ang gagawin namin nito. Ito yung lagi namin binubuksan. Lumang makina na ito guys. Matagal na ito mga sige 20 years na ito. 20 years na makina. Oo. Yun lang ang kanya. Bakit na namintana? Namintana yung kanya. Nakita na yung bisuka sa loob. Yan. Puro langis yan, no? Tagas. Tagas sa langis. Puro tagas sa langis yan, no? Kaya nag-window shopping yung connecting rod. Oo. Okay guys, yan lang ang may kuhan ko sa inyo ngayon. May share yung dahilan kung bakit nag-window shopping yung connecting rod. Short video lang tayo, kaya yan lang. Okay guys, subscribe to my channel and press mo na rin yung bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Okay guys, thank you.